Okay, mabilis ang arangkada lang kung paano nga ba install yung Excel program. Click lang natin yung link na pinoprovide ko sa mga video. Once na ma-download nyo na to, ito lang naman ang laman nun. Pwede nyo basahin tong notes for other details, pero diretso tayo dito sa installation folder. Open nyo lang yan. Then install nyo yung Microsoft C++ Redistribution version 14. If naka-install na ito sa PC nyo, instead of install, repair yung makikita nyo dito. So install lang natin yan. After matapos yung installation, need natin i-restart yung PC. Once na ma-restart na yung PC, balik tayo sa installation folder. Then open lang natin tong patch. Click nyo lang yung yes. Once nakapid successfully na yung nakalagay dito, meaning good to go na tayong gamitin yung Excel program. If hindi naman successful ang nakalagay dito, close nyo lang yung mga Excel na naka-open sa PC nyo. Then paki-open na lang ulit yung patch. So balik na tayo sa version 4 na folder. Then pwede nyo na magamit tong Excel program na to. Sa mga Excel naman na walang let function, like 2019 and below, yung Excel na file na gagana sa inyo ay yung Excel sa loob ng folder na to. By the way, may nagtanong sa akin kung bakit hindi na lang ako gumawa ng standalone software. Pwede naman actually, pero mas okay na siguro na sa Excel ko na lang ilagay dahil karamihan naman siguro sa mga gumagamit ng PC ay marunong sa Excel at familiar sa itsura ng Excel interface. So ayun lang no, salamat!